mga katama, this is Marmy, aka Tama Vlog. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to subscribe on my YouTube channel. So, I just want to share with you guys kung paano ako pumayat from this to this. So, bago lahat, intro, pasok! Mag-diet, ayun nga, i-share ko sa inyo. Nag-start ako mag-diet by January. Yan, start ng January. Middle of January 2021. Yun yung first, ano ko. Tapos, nag-lose ako ng 10 kilos within 2.5 months. So, ayun. Ano na tayo ngayon is April. So, yung ginawa ko una is, sa una, mahirap talaga. Pero, may ano naman kasi ako, may... Ay, background naman kasi ako about dietary, tsaka ano tawag doon, nutritionist kasi tayo. Nutritionist tayo, yun. So, ayun. So, ayun nga. So, alam natin yung pattern kung paano pagpapayat. So, yung ginawa ko nung una is, nag 16-8 fasting ako. Yes, 16-8 fasting for 1 week. Tapos, na-rice ako. Hindi ako talaga nagra-rice. And after that, after nung week na yun, nag- Warrior tayo. Warrior. Ano ba yung 16-8? From, explain ko muna yung 16-8. From, hindi ako nagbe-breakfast. Hindi ako nagbe-breakfast. 16-8. Nag-start ako nung kumain ng, ano, 12 o'clock in the afternoon hanggang 6 p.m. for that week. Pero no rice ako. Tapos pag medyo, parang hindi ako manginig, parang hindi manginig yung katawan natin, naglalagay ako ng pinch of salt sa inumin natin, sa water natin, pinch of salt lang, konti lang. Kasi bumababa yung sodium, magnesium, at potassium natin sa katawan, kaya tayo nanginig. So, ang ginagawa ko, naglalagay ako ng pinch of salt para hindi tayo manginig. At hindi bumaba yung sodium, potassium, at magnesium natin. Next is warrior naman. Mas matindi yung warrior. Tapos, next is omay. Tapos, alternate fasting. So, i-explain ko sila one by one. Ay, one by one. So, talagang pumayat ako from 56 kilos to 45 kilos. So, 45 to 46 kilos yung ano natin, yung kilo natin ngayon. Tapos, ang ginawa ko, sa warrior naman, hindi ako nag-breakfast. More on water. Pwede kang kumain ng black coffee without sugar. Tapos, dapat, I know, usually yung mga ibang nagda-diet kasi nilalagyan nila ng ano, ito yung pinaka-wrong. Once na naka-fasting ka, huwag ka maglalagay ng chia seeds sa water mo. Kung fasting ka na, pwede kang kumain ng with chia seeds. Pero superfoods kasi yung chia seeds. So, huwag mo lalagyan ng chia seeds yung water mo once na you are on fasting time. So, ayun, no? So, sa warrior naman, nag-start akong kumain ng 12 o'clock until 3 o'clock. No rice, kinakain ko lang is chicken breast. Keto recipe. Ayan, nag-keto din ako mamaya yan. So, keto recipe, low carbs. Ayan, nag-low carbs ako. More on vegetables, beef, ayan. Basta yung mga, hindi ako kumakain ng pork. Kasi mas mahirap i-burn sa katawan natin yung pork. So, yun yung journey ko sa warrior for 1 week. So, first week na ako ng 16-8. Ng warrior. Every week, bumababa yung timbang ko. More than that, as in talagang, pero huwag mo kakalimutan yung ano, water, pinch of salt every time na nagpa-fasting ka. Para hindi manginig yung katawan mo. Sa una lang naman siya na mahirap eh. And then, masasanay na yung katawan mo. Kasi yung intestine natin sa bituka natin, yung intestine natin is nag-a-adjust siya. Minsan yung medyo parang sinisikmura ka. Pero no, nag-a-adjust siya kasi dati siyang malaki. Tapos palit ng palit yung ano natin, yung intestine natin. So, nag-a-adjust siya. So, kusa siyang na lumiliit. So, hanggang sa konting-konti na lang yung nakakain natin, doon tayo nag-lose na weight. Next is OMAD. What is OMAD? Once meal a day po ang OMAD. Means is one meal a day. Sa isang araw, isang beses ka lang kakain. Yes. So right now, yung ginagawa ko ngayon is OMAD po ako.
1 meal a day po ako. Although maintaining na lang kasi ako, maintaining na lang ako kasi. Pero pag napapasobra tayo sa carbs, 1 meal a day lang yung ginagawa ko. Minsan, pag talagang sumusobra yung carbs ko, alternate a day yung ginagawa ko. So next yung alternate a day. So yung one meal a day is hapon lang ako kakain, hindi na ako kakain ng gabi. Tapos more on water. Tapos, yun nga, more on water. Apple cider, don't forget, morning and evening. Yun yung ginagawa kong pang-detox ko sa katawan. And, ano pa ba? MCT oil. Yan, coconut oil, MCT oil for morning and evening din. Sinasabay ko siya sa ano ko, sa apple cider ko. Para lumabas yung mga dumi-dumi natin sa bitong ko. So, hindi tayo magka-ulcer, magka-ano-ano, chena-chena ba niya sa, sa chan natin. So, next is, yun nga, 1 meal a day. Tapos, mamaya, sasabihin ko din sa inyo kung ano yung mga kinakain ko. Ayan. Next is, alternate a day. Ayan. Ginagawa ko lang to once a week, tuwing Sunday. Yung alternate a day, hindi ako kakain buong araw. Ano lang, apple cider, water, na may salt, tapos water lang, at black coffee lang yung kinakain ko pag Sunday. Yun yung alternate a day ko. Tapos, the next day ng Monday, ng afternoon, dun ako kakain. So, ano yung mga kinakain ko? Hindi ako nag-rice. Ang ginagawa ko is cauliflower rice. Ayan, about mga keto recipes. Tapos, sinasabayan ko siya ng keto recipes. Yun nga, yung mga low carbs. Kasi para hindi malaki yung carbs na pinapasok natin sa katawan. Kasi, kung nagpa-fasting ka rin, tapos wala rin kwenta yung fasting mo, paano magiging walang kwenta? Ito yon. Yung pinasting mo, tapos yung kakain, kung kakain ka ng rice, walang kwenta din yung parang, yung binar mo sa katawan mo, parang pinapasok mo lang din. So, kailangan nating i-alternate yun in a low carb. Kung talagang nagkikrave ka ng matamis, gusto ko ng ano. May ginagamit din ako ng mga matatamis, pero zero calories. Ito, share ko sa inyo. For example, ito yung sugar ko. Ayan. Sugar to ah, pero zero calories lang siya. So, look oh. Zero calories. Ayan. Zero calorie lang siya. So, yan yung mga, medyo ano ako, more on, ano ako sa mga calories. Hindi na lang kahit ano yung kinakain ko, tsaka ano, medyo may, ang tawag doon, nag-ano ako sa mga kinakain natin. Kasi minsan may mga saturated fat na hindi po pwede sa katawan natin. Tsaka hindi naman lahat po pwede din sa fasting, intermittent fasting, tsaka keto diet. Depende din sa frame ng katawan mo. Kung kaya din, kung nasa 100 kilo ka, hindi mo naman, tapos gusto mo mag-lose ng ano, ng 20 kilos within naman, hindi naman po pwede yung ganun. Kasi step by step, depende sa pagpaburn ng katawan natin. So, yun yung naging ano ko, journey ko sa pagpapayat ko within 2.5 months. So, nakuha ko yung ideal goal ko. So, sana, I'm just sharing this, hindi ako naman bragging. I just want to inspire you. Kasi kung ako nakaya ko, kayo din makakaya nyo. Gusto kong damit. Makikita nyo naman dyan. Ayan, feel na feel ko na kasi spring na dito sa Japan. So, nasusot ko na yung mga gusto kong damit. Ayan. Hindi dati para ako suman na binalot-balot sana. Next is, yung mga keto diet. Ayan. Keto diet is about siya sa mga low carb recipe. Pwede mong kainin yung gusto mong kainin, pero isa-substitute mo siya. For example, magbe-bake ka, gusto mong kumain ng ano, tinapay. Pero yung kasi yung normal na tinapay na nabibili natin is medyo malaking 300 calories yun. Pero kung gagawin mo siya ng coconut flour, ikaw yung mismong gagawa, may kalahati nun yung calories niya, tsaka yung macros, at tsaka sa mapapawasok natin sa katawan natin. Kaya doon ako nag-aano sa keto diet tsaka mga low carb recipes. Yun din yung mga nakatulong sa akin. So ayun, sana na-inspired ko kayo. Eh, kung sabi ko nga, kung kaya ko, kaya nyo din. And keep it up, guys. I love you. See you on my next vlog.